TV. Today, kakain po tayo ng sotanghon gisado. Meron po tayong pork Kilawin. kikilawin At kinataang kamansi. and fried chicken. Siyempre rice. At may panghimagas po tayo ditong ubas, mangosteen, orange, tsaka rambutan. At saka Longgan. longgan. Guys, meron po tayong special collaboration ngayon. Today, special din po yung araw natin kasi makakasama po natin sa online sina Rope and Ka. Panoorin muna natin sila. Hi mga ka-Foodie B! Thank you nga pala kay Sis Albi at saka kay Babaeng Maharot sa pag-invite dito sa kanilang YouTube channel. Kung may oras kayo guys, bisitahin nyo po ang aming YouTube channel. Nagbumukbang din po kami. Kami nga po pala si Roll. and Ka. And welcome po kayo sa Team Roca! Let's get started! Game. Kain! Support all Pinoy mukbangers! Mga karoka, napanood natin. Kung gaano sila kasarap kumain, di ba? At saka napakagano nilang kumain, sarap-sarap nilang kumain. Kain na po tayo mga ka-Foodie. Kain na po tayo. At guys, mga ka-Foodie, dalasan natin ang pagbisita sa kanila at huwag kalimutan. Mag-subscribe. Yes, tama. Para araw-araw natin silang napapanood. Tikman natin yung sotanghon gisado. Alam niyo, first time kong kainin ito yung pansit gisado. Ay, ano pala, sotanghon gisado pala. Sorry po. Ayan. Ako masarap po. Yan. At saka yung pork kilawin po, ito yung tawag po sa amin dito sa Kapampangan is, kilain. Ang unang soup po para sa inyo, mga ka-Foodie B. Di ba kilain ang tawag dito sa atin sa mga Kapampangan? Kilain siya. Sarap. Para sa inyo, ka-Foodie B, kain po. Sarap. Namiss ko yung kilain. Ikaw ba na-miss ka niya? Oo naman. Siyempre, kaya nga kinakain. Tingnan natin yung ginataang kamansi. Alam mo daw, sabi ni si Discarded Basics, kamukha mo daw si Ann Curtis. Talaga? Thank you po. Taray. Ako kaya sino kamukha ko? Sarap. Ano lang daw sa taas, si Ann Curtis. Sa bunganga, ako na. Ako yung kamukha ni Ann Curtis. Ayaw nga, no? Yung bunganga ni Ann Curtis, ay? Nakita mo ba kung gaano sila kasarap sina Rob and Kat? Oo, ang Sarap-sarap nilang kumain. Ako sa tuwing napapanood ko sila, sobrang natatakam talaga ako. Madalas napapanood ko sila gabi, yung nakahiga na ako, natutulog na lang, tapos bigla na lang makikita mo yung YouTube mo, sila yung napapanood, di ba? Matatakam ka talaga. Lalo na yung asawa niya, yung lalaki. Eh? Kung napanood ko siya kanina. Ang harap niyong kumain, no? Yan. Sige po.
Yung sotanghon pa, niluto siya sa ano, nilagyan lang siya ng atay ng manok, tsaka konting gulay. No? Tsaka nilagyan siya ng konting, ano yun yung magic sarap lang. Laki na ano, chicken. Sarap ng kilay. Gutom na ako, alam mo. Meron tayong bisita. Uulan na naman, no? Ano, naririnig nyo ba yung kulog, guys? Oo, ang lakas. What? Gusto ko yung kilawin na to. Ano lang, tamang-tama yung lasa niya na. Oo, yung asim niya. Mm-mm. Yung kilawin pa parang niluto lang siyang ano, ng adobo sa puti. Tapos nilagyan lang siya ng ano, ng, ano ba to? Yung Atay. Atay. Saka. Tapos yung ano, yung ano natin, yung ginataang kamansi. Maraming ano yan, maraming gata yung linagay namin. Kaya sobrang sarap. Tapos dito naman sa gisado, half cook lang yung gulay na ano namin. Kasi, mas masarap yung half cook, no? Mm-mm. Sarap. Ano to? Sarap. Sarap, sobra. Kakamiss talaga itong kilawin na to. Sarap po. Tingnan niyo siya. Oh. My favorite. Your favorite? Yung Baboy? taba. Oo na. Tapos yung pork po, yung tenga ng baboy. Ganun. Sa ginataan, ang sahog niya Baboy. baboy din. Alam mo yung masarap sa sa ginataan. Alam mo yung dailies? Yung dried dilis. Sige. Karoka, kain na po tayo.
Yung sili niya, ano lang, sakto lang. Hindi siya, ano. Wow, buti kumain ka ng sili ngayon. Di ba di ka kumakain ng sili? Gusto ko na kayo ng sili. Hindi naman maanghang, di ba? Hindi mo mga sili. Gusto mo, bagong challenge yun. Ay, ayoko na. Ayoko na challenge na yun. Sili. Ay! No. Dynamite. Ay! Gusto nakakatak na yung challenge ngayon. Hindi yung nakita, yung hotdog, di ko nga naubos. Nakaano lang ako. Dynamite nga, ayaw mo? Laka ng chicken mo. Karo, the foodie bee, please, dalasan po natin pagbisita kina Rob and Ka, at wag kalimutan po mag-subscribe, please. At di lang yun, supportahan din natin yung mga Pinoy mukbangers po, yung mga friends natin, di ba? Yes. Ang sarap pagkaluto. Sarap ng ano, no? Kamansi. Tsaka medyo maanghang, kaya sumarap, no? Ito na to. Kinamay ako na. Asa mo? Right. Alam mo kung anong gusto ko? Anong gusto mo? Subuan mo ako. Ha? Bakit? Ayoko nga. Talagang diri ka sa akin? Hindi naman. Diri agad? Ba't ayaw mo akong subuan? Siyempre, bawal. Wala ka namang boyfriend. Ay, kahit na. Ako na lang magsusubo sa'yo. Ay, wag! Alam mo, Bakit? pag ako naging presidente, lahat ng babae sa mundo, Ano? Ang gagawin mo? lalagay ko kayo sa isang isla. Tapos yung mga Talake? mga kamukha kong Serena, magsisikalat na yan. Ganon? Para subuan lang yung damot mo? Bawal? Wala na akong magagalit. Hey, Ano? ayoko. Ito ba? Sige na. He? Nag-request nga. Subuan. Dapat may subuan. Ito, rambutan, subo. Uy, sinarop and ka, nagsusubuan niya. Ay, syempre, mag-asawa yan. Bakit? Magkaibigan naman tayo Kahit na. Subo. Ayoko, syempre. Sarap. Sa akin na yung gulay. Gusto ko gulay. Kamis ko ng gulay kasi lagi akong kumakain ng baboy ngayon. Sarap kumain. Kain tayo ng ano. Ay, ako si Darna. Diyan ng bato. Ang tamis ng ano. Uso ngayon yung ano, rambutan. No? Tsaka mangosteen. Ay.
Sarap na ano. Alam mo doon sa hotdog challenge? Oh. Anong nangyari sa'yo pagkatapos mo kumain ng hotdog? Diyos ko, hindi ako nakainga. Ay, ang hirap pala ng ganon. Kala ko, matataas na yung ano ko eh. Ano? Yung ano ko, yung mattress. Sa sobrang dami ng hotdog. Ang dahil kaya nagsabi na, naubos ko daw yung ano, hotdog. Bakit din pa nakanood? Sabi ko sa kanila. Kalahati lang daw pinanood nila. Sino? Dapat tapusin nyo. Oo nga. Alam niyo mga ka-foodie bee, please, bago po kayo mag-subscribe, panoorin nyo muna ng buo para naman po makatulong sa amin. Hindi lang yung, basta nyo lang nakita na panood ng 1 seconds, diba? Buo naman. Gusto ko pa. Wala ng rice? Wala ng rice? Wala na. Thank you to din. Ang sarap ng ano, no? Ang sarap na pagkalo na ng kilayin, tsaka ano, ng Parehas naman masarap kamansi, lahat. ginatang kamansi. Sarap. Lahat naman ng kinakain natin, masarap. Pera lang ako, hindi masarap. Ay. Ka-foodie bee, please, bisitahin po natin si Narok and Ka. At mag-subscribe na din po. Promise, matatakam po talaga kayo sa kanila. Sobrang sarap po nilang kumain. Tsaka yung mga pagkain nilang sarap-sarap. Sobrang sarap talaga. Tagasan kasi sila? Sa Cotabato. Ay, Cotabato. Siguro maraming ano doon. Ano? Maraming tao. Siyempre, kahit saan, madaming tao. Siguro nga doon, maraming gwapo din. Tanungin mo sa kanila. Ano kasi pangalan? Siska. Chiska! Sisi. Sisi! Sisi ka. Sisi ka! Ay, ano ba yan? Sis! Sis, baka. Madam Sis, madam ka. Madam ka. Marami ba diyang gwapo? Kasi yung asawa mo gwapo din. Baka may... Hala. Meron pa ka darating na bisita. Sino kaya yun? Kasi gwapo yung asawa niya, no? Ang harot mo talaga. Bagay na bagay talaga yung pangalan mo. Babaeng maharot. Meron ba kapatid yung asawa? Gusto ko yung ano, yung Ano? 30, ganyan. Anong 30? Kung ano niya, ay yung... Edad niya? Oo. Ano yan, santol? Ano yan? Bakit ganyan? Mangosteen! Ay, bakit ganyan yung buto niya? Dry na dry. Uy, ano to? Pero masarap. Maganda sa katawan to. Anti-cancer. Kumain ka na kumain yan. Ikaw din. Nakakaganda to. Talaga? Ay, kahit di na ako kumain. Masarap to. Tsaka yung mga balat. Ako, alam mo, dati ginagawa ko sa balat. Pinapakulo ko. Tapos, ito yung ginagamit ko pag nagkakape ako. Ay, talaga? Salamat. Kasi maganda sa katawan to, anti-cancer. At saka antioxidant din. Hindi, basta yung ano, Madam ka. Guwapo Yung 30. Yung ano na, yung tatay na. Tatay na talaga. Hindi yan. Naghahanap talaga ng ano? Dito kasi sa amin, wala masyadong ano dito. Wala masyadong boys. Puro bakla. Di naman lahat na bakla. Kung iba, ano? Tignan mo. Pag-buksan kita. Kanyang buksan yan. Yan. Tanggalin mo yung ano. Oo. Kala kanina, santol. Hindi. May santol pang ganitong kulay. Oo, violet. yung bulok na. Yung bulok na, syempre. Yung inog na, magiging kulay ng ganito.
Ay, ano ba yan? Tignan mo, masarap di siya maasim. Ano ba to? May buto ba to? Yung iba, ano? Mm-mm. Sarap, no? Mm-mm. Ayan, sis ka, Rof and ka, si Tol Rof at saka si sis ka, ano daw, hanap din daw siya ng boyfriend. Mm-mm. Siguro maganda dun sa kanila. Meron siguro silang dagat. May dagat ba doon? Tanong mo. May dagat ba sa inyo? Mga friend? Kasi sabik na kami mag-swimming. No? Sa dagat, no? Oo nga. Ngayon meron na ako swimsuit. Excited na ako mag-swimming sa beach. Last na lang. Ayun na. Yung kay Madam Misha ba yun? Mm. Kay Madam Misha. Niintay ko yung niya. Yung Alin? binibigay niyang kapam. Kapam. Oo. Meron kaya? Tayo mo, baka sumagot. Oo nga. Alam na tayo. Wait lang. Rock and ka, please, wag po natin silang kalimutan dalasan natin ang kanilang pagbisita sa kanila at huwag kalimutan po mag-subscribe. Rock and ka, maraming salamat po. God bless po. Please don't forget to like, share, and subscribe. Thank you. Thank you po.